Shoutout kay Mama Ann Clothes. Okay, so first of all, hindi mo na ako magbibisaya ngayon para direct ko masabi kay Mama Ann yung mga ipapayo ko sa kanya. Sorry pala if I'm not going to be funny in this video. Medyo serious po kasi ito. And by the way po pala, si Miss Ann Clothes yung isa-shoutout ko for today's video. Dahil aside sa favorite vlogger siya ni Ma'am Shitin, gusto ko rin mapasaya si Miss Ann if ever man napapanood niya to. Kasi sa mga hindi po nakakaalam, si Miss Ann po ay isang daily vlogger. Yung hindi lang pa-challenge yung mga content. Hindi puro mukbang, hindi lang puro makeup and skincare. As in, siya po ay isang mommy vlogger na nakasanayan na i-vlog yung mga daily life nila. This is my favorite. And ngayon kasi, 6 months pregnant po siya sa kanyang baby number 3. Si Baby Joe naman po, yung baby number 2 nila, ay may cleft po nung pinanganak. Pero ganun pa man, napaka-cute, napakalambing, at napakamabait na bata. Ngayon po kasi, na-discover din nila na si baby number 3 pala na pinagbubuntis niya ngayon ay may cleft din daw. At nalaman din nila na posible may Down syndrome din si baby. Diba? Napakabigat yun sa part nila Mama Ann at Papa Kids. Possible na may Down syndrome si baby. So, yun yung sabi, trisomy 21 na. Baka may masabi ako dito ngayon. Based lang to sa emotions ko kung ano yung nararamdaman ko. Gusto ko lang ilabas. Ano feeling ko? I'm such a failure as a mother. But hindi naman confirmed na talaga Mama Ann. Sabi nga nila, the diagnosis from the doctor is never final. We serve a powerful God that miraculously heals. So keep praying and fighting Clothes fam. Actually, Clotario. Kasi Clotario is their last name talaga. Clothes na lang for short. Anyways, Mama Ann and Papa Kids, be strong lang lagi po kayo. Every child is a blessing po. Dahil each child is sent by God. Siguro po, you are chosen to be the parents of that baby. Kasi you and Papa Kids have a big heart. Syempre, including Ate Jaya, Kuya Joe, and the rest of your family. Ano man mangyari, or kung ma-confirm man na may cleft at Down syndrome talaga si baby, for sure, God knows po na you and your family will handle and accept it wholeheartedly. And God will bless you even more. Kaya mo yan, Mama Ann. Ikaw pa? Yung family nga namin until now, hindi pa rin napacheck up si Chin, yung younger sister ko. Well, siguro dahil na rin sa kahirapan, share ko lang din po mga megha, since marami naman sa inyo na nakakahalata na kay Chin na magsi 7 years old na siya sa December. Pero mukha pa rin siyang mga 1 or 2 years old kung musta. I mean, hindi pa rin kasi siya fluent magsalita. Like, bulul-bulul pa. Yung ibang words, sobrang layo ng mga pronunciation niya. Minsan, hindi mo pa rin siya talaga maiintindihan. Kasi nakakapagpapagabag. Nakakakabagag. Siba! Aksis? Ang siba! Oo, saan na aksi? Day, akse. Maday aksi? Oo, ngayon nakikita. Itipip ba? Itip. Sa dilap. Ha? So they love? Love good. Oh, Ginny ba? Ginny. Tita Joy at Elizabeth, di ba? Okay. Bikini, Lucian Dio ba? Oh, my God. Storytelling naman eh. Uy, na. Unya. Sa to. Ha? Nahuling mga dagat dali. Unya. Diba? Ay, uy. Mahilig at marunong siyang kumanta. Pero yun nga lang, sa lyrics naman nagkulang. She's singing Bikit NGA Bamahal Kida. Nasa, makiknan kain ko. Pinatasan kilay, oy. Nan ko Mahal ang tapat sa'yo. Bakit ka ba mahal kita? Ako man, nin ko balan ng sayo. Nasa, makiknan ka mentan ko. Sintino ko nan ko man, nin ko lang Sa akong iskolar mo, malayo ang narating ko. sa akin, say mo, dudutong chicken. Ginagawa mo. Ning sila ining.
Tsaka grabe ang moody niya talaga. As in, hindi talaga pang 7 years old. Uli na mo ba? Bago pag-abot. Hala! Uli ko ba? Sagit ako siya ba sa'yo? Mama Jingy! Mama Jingy! Anak din natin. Inakapat ang life. Gini! Ulit na ko! Hilak ka ganda. Gawas na ta. Ang kuwan. Ulit na ta ba? Ako nga nag-start magsalita sa vlog. 5 years old pa lang. Nangatay. Pa daw meron sa Jollibee kay birthday na katron. Hila, edad din mo ka mo. 5. Ito, ginahanin mo ka doon. Jollibee. Nalagay na. Spaghetti ice cream. Happy birthday, Gami. Thank you. Karon kay mo palit may mga food merkado. Karon adong ni palit og cake. Birthday na ko. Hindi naman sa kinukumpara ko si Chin sa akin or gina-judge ko siya, but sinishare ko lang din sa inyo. Baka lang kasi may makakatulong din sa sitwasyon ni Chin ngayon. And actually, ipapa-enroll na sana siya ng SPED class by next pasukan kasi marami nga ang nag-suggest nun. Pero need pa talaga siya ipa-check up talaga at na-diagnose bago siya ma-enroll. Kaya maybe this month, mapapatingnan na siya sa Cebu Hospital. Malayo kasi dito sa amin at mabiyahe pa. Kaya sana asap, magiging okay at normal na yung mga lihok niya ba, mga galaw niya, I mean yung mood. Tsaka isa pang problema, kasi hindi talaga siya matutulog ng maaga. Yung routine niya kasi sa pagtulog is mga 2 to 3 a.m. na. At gumigising ng mga 11 a.m. As in kahit anong gawin sa kanya, ang tigas talaga. Tsaka feeling baby pa rin talaga siya. Naglalaro lang din na siya lang mag-isa. Lagi niyang nilalain yung mga laruan niya. Lagi pang sumisigaw ang igay palagi. Anyway, share ko lang po to ha. Naisingit ko lang din kasi nga, diba? We're talking about Miss Anne. At nabanggit rin naman natin dito yung tungkol sa babies niya. So why not may singit ko rin si Chin, di ba? Si Miss Anne again, kaya mo po yan. Be strong and keep yourself busy na lang lagi para iwas stress. And to keep yourself busy pa, mag-vlog ka lang na mag-vlog everyday. Kasi maraming nanonood at nai-inspire sa iyo. Isa na dun yung Ma'am Shiko. Keep doing daily vlogs po. Basta wag ka lang magpapakapagod at magpapaka-stress. Mag-review ka pa ng mga makeup and skincare products. Saka mag-haul ka lang na kung anik-anik na mga pinamili nyo. Naku, bet na bet namin yan. Pati kina Mami Via Austria and Austria family, si Simply Race, are silingan here in Cebu na hopefully makikita namin soon pag uwi nila. Also, sila Mami Aisha, Anak Kai at marami pang iba. Marami talagang natutunan sa inyo yung mga viewers niyo at nakaka-inspire din kayo. Sana soon, magiging confident na din magpakita sa vlog si Ma'am Shitin para hindi na made for kids yung mga vlogs ko. Kumunti pa lalo ang views kasi hindi na sinasuggest ni Lulu Whitey. Akala kasi pang kids yung videos ko. Shoutout nga sa mga YouTubers o mga artista yung topic ko. And ang mga panonoorin lang naman ng mga kids ay gaya ng mga Cocomelon, Super Jojo, and kung ano pa. Kaya yun, wala talagang makakapanood. Naguguluhan siguro si YouTube sa mga audience ko. Kaya sa FB page na lang mas napapanood yung vlogs ko or namin. At mga Meg. Meron din naman kaming playlist din sa YouTube. Mga days in our lives, mga haul or unboxings, shoutout vlogs, challenge vlogs, mukbang, and more. Kaya kung ano yung mas bet nyo na contact namin, choose na lang kayo sa playlist. Okay, so back to Mama Anne. Hopefully, i-vlog mo na ulit yung mga plans mo. Kasi bet talaga yun ng lola ko. And by the way, sana someday, makakatikin na din kami ng mga foods nyo sa Lugawan. Grabe, natatakam talaga kaming nanood pag kumakain na kayo. Pati yung ibang YouTubers na nagre-review ng Lugawan. Makatulolaway di kaayo. Basta Mama Anne, more vlogs na lang po sa dalawang YouTube channel mo. Magbudol ka pa ng kung ano-ano, wag lang yung mamahalin. Kasi wala namang kwarta yung Ma'am Shiko. So I think that's it for today's video. Until next vlog mga may, God bless you everyone and bye! Thank you!